assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Manawa Dominican Radio. You're tuned into the station that plays the music and great music like this. Ang mga bituin sa langit ay liwanag na nagsasani. Manawag Dominican Radio. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Ko na kayo ay magmahalan.
nang mamunga't bunga mo'y panatili. Humayo ka't mamunga ng masagana, kagalakang walang hanggang ipamamana. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hingango sa dilim at kababaan, ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang higit sa yaring pag-aalay, walang higit sa yaring pag-aalay. When I am sad, you make me smile. When I am down, you lift me high. When I'm afraid, you make me brave. When I am lost, you show me the way. You make me strong when I am weak. You make me better when I feel sick. You give me everything I need. You give me reasons to believe. You are my refuge in times of trouble. You are my joy in times of sorrow. You are the way, the path I follow. You are my song, you're the song I sing. You make me strong when I am weak. You make me better when I feel sick. You give me everything I need. You give me reasons to believe. I love you, Lord Jesus. You're God's grace, that's enough for me. I thank you, Lord Jesus. You're God's mercy that rescued me. You make me strong when I am weak. You make me better when I feel sick. You give me everything I need. You give me reasons to believe. You are my shelter, my protection. You are my savior, my redemption. Son of the God of all creation, my brother, my friend, my loving God. You make me strong when I am weak. You make me better when I feel sick. You give me everything I
Sa pagpasok ko sa school, sana ay samahan niyo po ako. Tulungan po akong masagot ang mga tanong ng teacher ko. Maging kaibigan ko lahat ng classmates ko. Sabay kaming matuto ng tama at hindi ang mali, nang maging mas matalino sa aming pag-uwi. Tinatawag ka niya. Ang buhay mo'y iisa, hindi ka ba naghahangad na maging iba? Naririnig mo ba siya? Tinatawag ka niya. Tinatawag ka niya.
the beginning, there was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi ilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, kasi nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel, ay nakilala namin ang magkakatawang tao ni Jesucristong anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay ng muli sa kaluwalhatian sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin, siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen,
pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat, paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng liwanag. Ang unang misteryo ng liwanag ay ang kanyang binyag sa ilog Jordan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng liwanag ay ang kanyang pagpapahayag ng sarili sa kasalan sa Kana. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng liwanag ay ang kanyang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos sa pagtawag patungo sa pagbabago. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng liwanag ay ang kanyang pagbabagong anyo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng liwanag ay ang kanyang pagtatatag ng banal na Eucharistia bilang pagpapahayag na sakramental ng misteryo Pascual. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin, ilihong mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan, ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary. There is hardly a Christian prayer that is so beautiful and so meditative like the Rosary. But there is also hardly a prayer that is so misunderstood and so badly practiced like this prayer. It is attacked by many non-Catholics and often misinterpreted against the principle of the gospel not to multiply prayers as pagans do. It is disliked by some Catholics who find this repetitive prayer boring, too much Marian-centered and not enough Christ-centered. A prayer for the Middle Ages, but not a prayer for our times. Others again practice this prayer, but in such a way that it resembles more a Buddhist prayer wheel and not at all
authentic Christian way of meditation. Many buy the rosary beads and use them as a decoration around their neck or carry them as a protection in their pockets or purses. But this practice does not lead them to prayer. The rosary beads turn into an adornment and lose their character as a prayer symbol. Observing these misunderstandings and malpractices, there is a great need to make some reflections about the rosary and to look into its original meaning. Doing this will hopefully lead to a reform of our understanding and our practices today. More understanding the rosary, tune in to the station of the angels. 102.7 Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. Our Dominican saint of the day for February 20, Blessed Christopher of Milan, priest. At Taggia in Italy, Blessed Christopher of Milan of the Order of Preachers. Blessed Christopher was born in Milan in the early part of the 15th century and received the habit at the famous priory of San Istorgio. He became a celebrated preacher, noted for his ability to move the hearts of the most hardened sinners, as well as a charismatic prophet, warning his flock to repent in view of impending calamities. Blessed Christopher is especially associated with the city of Taggia, where he founded a church and priory dedicated to Our Lady of Mercy. He lived to an advanced old age, dying in 1484. Pope Pius IX confirmed his cult in 1875. And that's our Dominican saint of the day for February 20, Blessed Christopher of Milan, priest. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. satisfied. I won't be found alright till I find who you are. I climb every mountain, I travel the deepest valley to find who you are. You cause the lame to walk, you open lips to talk. You're everything that
yeah. Come on, yeah. The number one radio station. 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 For one station for Christ. Through the FM. Manawag, Dominican Radio. Mike Samaka. Okay, let's have some fun and some laughter. Our stories about keep 10 commandments. A religious snob who liked to appear full of virtue once said to Mark Twain, "Before I die, I'm going to make a pilgrimage to the Holy Land. I shall climb to the top of Mount Sinai and read the 10 Commandments aloud." To which Twain replied, "I have a better idea. Why don't you stay right at home and keep them?" Oo nga, ang iba kasi sasabihin, para makapag-pilgrimage, para makapunta doon sa lugar ng Mount Sinai, doon sa Holy Land. Pero kung okay, mayroon kang pera, wala namang problema. Pero kung talagang wala, bakit pa? Ang kinakailangan talaga naman, parang masunod talaga natin ang 10 Commandments, isagawa na natin. Alam mo, hindi naman nangangahulugan pag napunta ka na sa Holy Land, pag napunta ka na, nakakit ka sa Mount Sinai, do you think na pagbalik mo dito, gagawin mo na yun? Hindi naman necessarily. Baka hindi mo naman magagawa. Mas mabuti pa, gawin mo na lang. Hindi naman kinakailangan pumunta ka pa doon sa Sinai at basahin mo yung 10 Commandments doon sa Holy Land, parang makita mo, kundi ang importante dito ngayon ay iyong isinasabuhay ang 10 utos ng Diyos. Yan po ang mahalaga. Keep the 10 Commandments. Wishing everyone a beautiful and blessed afternoon. Times in my life I felt as if an angel walks with me, leading me to the one who'll be taking over this land. Someone who's strong, someone who can love and understand, someone who accepts the way I am and who loves me for that.
this way. Do you know love was made for us? Only fairy tales come close enough. A love created in heaven. And all my dreams I've never been. Even into the feeling you give to me, I believe that we are too strong to break our trust. Do you know love was made for When I'm holding you tight, our minds taken far into our past. Foundations that we made to last through the storms and nights. There is no doubt that all I ever need I have with you. I treasure every moment spent with you. And I pray nothing change, nothing will change. Together we are unbreakable. And nothing comes between us. No, no, no. I'm so grateful to have you by my side. Did you know love was made for us? Only fairy tales come close enough. A love created in heaven. In all my dreams I've never been. Even into the feeling you give to me, I believe that we are too strong to break our trust. Yeah. Do you know that love was made for us? Was made for us. Did you know love was made for us? Only fairy tales come as a love created in heaven. All my dreams I've never been. Even into the feeling you give to me, I believe that we are too strong to break our trust. Did you know that love was made for us? I believe that we are too strong to break our trust. Did you know that love was made for us? Bawat munting halaman sa hardin, bawat awit magandang tugtugin, bawat ngiting puno ng damdamin, pag-ibig ng Diyos ang siyang diin. Bawat huni ng bawat isa ng balon, bawat ibig ng magandang ibon, bawat napas ng baybaying alon, kanya'y pag-ibig ng Panginoon. Kaya naman ang buhay
bawat simoy ng hanging amihan, bawat ilog sa pagkaragatan, bawat pagsikat, paglubog ng araw, nagsasabing mayroong may kapal. Bawat ulap sa itaas ng bundok, kagubatang nababalot ng alindog. Bungang kahoy sa akin ay lulot, ay nagsasabing tunay na may Diyos. Kaya naman ang buhay ko'y punong-puno ng
time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Luwin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour: never leave something good to find something better, because once you realize you had the best has found better. The Colegio de San Juan de Letran Manawag will be having a homecoming on February 22, Saturday. The activities are at 7 o'clock in the morning. There will be a mass in the minor basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. At 8 a.m. there will be a parade, and the parade will start at the Town Plaza. The parade will end in Colegio de San Juan de Letran, Manawag Quadrangle. Reminders for the morning activity: all batches are encouraged to join the float contest and have fun. There will be first, second, and third place prizes. All batches are encouraged to wear their black t-shirts. For the evening activity, the Alumni Night will start with the registration at 5 p.m. And at 7 p.m., the program will start and the gates will be closed. Every batch is advised to bring their own food. However, food booths will be made available. The alumni ticket includes unlimited access to photo booth, giveaways, and raffle prizes. Tickets will still be available at the gate during the Grand Gala Night. Other details will be posted by Batch 1980 in their FB account, Rosarian Laternites. For more details and information, please contact Batch 1980 or Miss Helen Fronda Marzan at 0928-167-9750 or Miss Carol Estigoy da Jose at 0917-513-0864. Come on, come on, let's have fun! Siyempre, arriba! Siyempre, letran! Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais mo naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 16 ng Pebrero, 5 linggo sa ordinaryong panahon.
A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Do not think that I have come to annul the law and the prophets. I have not come to annul them, but to fulfill them. I tell you this, as long as heaven and earth last, not the smallest letter or dot in the law will change, until all is fulfilled. So then, whoever breaks the least important of these commandments and teaches others to do so will be the last in the kingdom of heaven. On the other hand, whoever obeys them and teaches others to do the same will be great in the kingdom of heaven. I tell you, if your sense of right and wrong is not keener than that of the lawyers and the Pharisees, you will not enter the kingdom of heaven. You have heard that it was said to our people in the past, do not commit murder. Anyone who murders will have to face trial. But now I tell you, whoever gets angry with a brother or sister will have to face trial. Whoever insults a brother or sister is liable to be brought before the council. Whoever calls a brother or sister fool is liable of being thrown into the fire of hell. So, if you are about to offer your gift at the altar, and you remember that your brother has something against you, leave your gift there, in front of the altar. Go at once and make peace with your brother, and then come back and offer your gift to God. Do not forget this. Be reconciled with your opponent quickly when you are together on the way to court. Otherwise, he will turn you over to the judge, who will hand you over to the police, who will put you in jail. There you will stay until you have paid the last penny. You have heard that it was said, do not commit adultery. But I tell you this, anyone who looks at a woman with lustful intent has already committed adultery with her in his heart. So, if your right eye causes you to sin, pluck it out and throw it away. It is much better for you to lose a part of your body than to have your whole body thrown into hell. If your right hand causes you to sin, cut it off and throw it away. It is better for you to lose a part of your body than to have your whole body thrown into hell. It was also said, anyone who divorces his wife must give her a written notice of divorce. But what I tell you is this, if a man divorces his wife, except in the case of unlawful union, he causes her to commit adultery. And a man who marries a divorced woman commits adultery. You have also heard that people were told in the past, do not break your oath. An oath sworn to the Lord must be kept. But I tell you this, do not take oaths. Do not swear by the heavens, for they are God's throne, nor by the earth, because it is his footstool, nor by Jerusalem, because it is the city of the great king. Do not even swear by your head, because you cannot make a single hair white or black. Let your yes mean yes, and your no mean no. Anything else you say comes from the evil one. Minsan nagreklamo ang demonyo sa Diyos. Alam mo, hindi ka makatarungan. Napakaraming tao na ang gumagawa ng kasalanan, pero pinapatawad mo pa rin sila. Sa katunayan, marami sa kanila paulit-ulit nang nagkakasala at paulit-ulit nang ginagawa ang isang kasalanan, pero malugod mo pa rin silang tinatanggap. Ako, nagkasala lang minsan, pinarusahan mo na ako habang buhay. Ngumiti lang ang Diyos at mahinahon siyang sinagot at sinabing, bakit minsan ba'y naisipan mong humingi
ng tawad? Bakit ba ang hirap humingi ng tawad? Bakit sa tuwing lumalapit tayo sa taong gusto nating hingan ng kapatawaran, ay tila ba may humihila sa atin palayo at sinasabing, huwag na lang kaya? Nakakahiya? Nakakatakot? O iniisip mong hindi ikaw yung uri ng tao na humihingi ng tawad? Ngayong linggo, sinasabi ng ating Panginoon na humingi agad ng tawad mula sa mga taong nakaaway mo at magpatawad kung meron mang nagkasala sa iyo. Ayon sa isang manunulat, may 3 rason kung bakit mahirap humingi ng tawad. Una, ay dahil tila parang nawawalan tayo ng kapangyarihan, ng lakas. Ramdam natin na tayo ay lumiliit at bumababa. Bakit? Ito marahil ay dahil sa masyado na tayong nagiging mataas. Mataas ang tingin natin sa ating sarili. Kaya magpakumbaba, sapagkat ang taong mapagkumbaba ay hindi nahihirapang magpatawad. Pangalawang rason, natatakot tayong humingi ng tawad dahil hindi natin alam kung ano ang sagot na ating makukuha. Natatakot tayong hindi nila tanggapin ang ating mga pasensya. Natatakot tayo na baka negatibo ang sagot na ating makukuha. Natatakot tayo. Totoo, nakakatakot, sapagkat lingid sa ating kaalaman ang kanilang tugon. Pero hindi ka dapat mabahala sa sagot nila, sapagkat mas importante na humingi ka ng kapatawaran at ginawa mo ito ng taos-puso at totoo. Makikita naman nila ito at nasa kanila na rin kung tatanggapin nila ito o baka kailangan pa ng panahon upang ang sakit at sugat ay maghilom. Pangatlo, nahihirapan tayong humingi ng tawad dahil natatakot tayong harapin ang totoong tayo. Natatakot tayo sa katotohanang sa kabila ng ating mga naabot, sa kabila ng ating katandaan, sa kabila ng ating mga pagdadasal, ay meron pa ring kulang sa ating sarili, na nagkakamali din tayo, na minsan tayo ang may mali at may kasalanan. Kaya nga dapat nating harapin ang mga katotohanang ito na tungkol sa ating sarili at tanggapin natin ito. Sa ganitong pamamaraan, mas madali ang humingi ng tawad. Sa mga dahilang ito, alin ang nakikita nating totoo sa atin? O kung hindi alin, ilan? Isa? Dalawa? Lahat? Dapat natin itong harapin. Kung wala, pagpalain ka ng Diyos, sapagkat mas madali sa iyo ang humingi ng tawad. Lagi nating tatandaan na ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang mahina ka. Sa halip, ito'y nagpapakita na matapang ka, sapagkat tanging mga matatapang at malakas lang ang kalooban ang nakakagawa nito. Kaya huwag tayong matakot na lumapit sa mga taong nasaktan natin, lalong-lalo na sa Diyos, at humingi tayo ng kapatawaran. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po, dito sa Binhi ng Buhay. Manawag Dominican Radio. Dominican Radio FM.
natin to.
pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Inalagaan ng Diyos ang kanyang bayan. Hango sa libro ng Exodo, Kapitulo 16. Iniutos ng Diyos na pamunuan ni Moises ang kanyang bayan sa paglabas sa Ehipto patungo sa isang kahanga-hangang lugar. Ito'y ang lupang pangako na tinatawag na Kanaan. Ang Diyos ang nanguna sa kanila. Siya'y gumawa ng tuyong madaraanan sa gitna ng dagat na mapula at iniligtas niya ang kanyang bayan sa pamamagitan ng paglunod sa mga kaaway nila. Pagkatawid nila sa dagat, sila'y nagsayaw at nag-awitan, ngunit malayo pa ang kanilang lalakbayin. Magdaraan sila sa ilang at dooy kakaunti ang tubig at pagkain. Sila'y natakot sapagkat sila'y magugutom. Nagalit sila kay Moises at sinabi, "Mabuti pa'y doon na lamang kami namatay sa Ehipto. Dinala mo lang pala kami rito upang mamatay sa gutom." Nalungkot si Moises pagkarinig nito. Siya'y nanalangin sa Diyos. Ipinaalam sa kanya ng Diyos ang mga bagay na kanyang isasagawa. At sinabi ni Moises sa mga tao, "Ngayong gabi, makikita ninyo na ang Diyos ang naglabas sa inyo mula sa Ehipto at kinaumagahan ay malalaman ninyo kung gaano kadakila ang Diyos. Naririnig niya ang inyong pagbubulong-bulungan. Kayo nga'y nagbubulong-bulungan laban sa Diyos at hindi sa akin." Kinagabihan, nagpadala ang Diyos ng isang malakas na hangin at maraming pugo ang dumating. Lahat ng tao ng Diyos ay nakahuli hanggang gusto nila at sila'y nagkaroon ng maraming karneng makakain. Kinaumagahan namang paggising nila, nakakita sila ng mapuputi at maliliit na bagay na nagkalat sa lupa. Hindi nila alam kung ano iyon, kaya't iyo'y tinawag nilang mana. Sinabi ni Moises, "Ito'y ang pagkaing ipinadala sa inyo ng Diyos mula sa langit. Mamulot kayo ng sapat para sa inyo sa isang araw. Huwag kayong magtira para sa kinabukasan, sapagkat ito'y mabubulok." Dali-daling namulot ang mga tao at ito'y iniluto. Ito'y napakasarap at lasang tinapay na may pulot-pukyutan. Ang iba sa mga tao ay sumuway sa Diyos. Namulot sila ng napakarami at ito'y itinago. Kinaumagahan, ito'y inuod at bumaho. Nagalit sa kanila si Moises. Ngunit sa ika-6 na araw, iniutos ni Moises na sila'y mamulot ng pagkaing husto para sa 2 araw. Ibig ng Diyos na magpahinga ang mga tao sa ika-7 araw, at ang mana ay hindi mabulok sa araw na iyon. Tuwing umaga, pinadadalhan ng Diyos ang kanyang bayan ng kahanga-hangang tinapay na ito, maliban lamang sa ika-7 araw na siyang araw ng pamamahinga. Ganito pinangalagaan ng Diyos ang kanyang bayan sa loob ng maraming taon. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Inalagaan ng Diyos ang kanyang bayan. Hango sa libro ng Exodo, Kapitulo 16. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Kasama natin to. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba
Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. It's cold out here tonight. I'm worn out from the fight. I catch my
breath and pray for rest. Still a fire burns, lighting up the room. I know you're here with me. You wrap me in your arms like only you can do. I know you're all I need. With you, I'll always be home. Days like this will come, but still I'm gonna trust. You are the strength in me, and you will never leave. Still fire burns, lighting up the room. I know you're here with me. You wrap me in your arms like only you can do. I know you're all I need. With you, I'll always be home, home, and I won't forget all you have done for me. I find my hope in who you are. When I feel alone, you will always comfort me. It's you who holds my heart. Home is where you are. Still a fire burns, lighting up the room. I know you're here with me. You wrap me in your arms like only you can do. I know you're all I need. With you, I'll always be home. No matter where I go, with you I'm always home. If you want to change the world, change your mindset. To change your mindset, change your perspective. To change your perspective, change what you are listening to. Listen to Manawag Dominican Radio, 102.7 FM. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Nais po naming ibahagi sa inyo ang isang katekesis ukol kay Saint Valentine. Sino ba si Saint Valentine? Ang Pebrero ay kinikilala bilang buwan ng pag-ibig dahil sa tuwing ika-14 na araw ng buwan na ito, ating ginugunita ang Valentine's Day. Ito ay espesyal na araw na kung saan ang mga magsing-irog
ay nagbibigayan ng tsokolate, mamahaling bulaklak, stuffed toys at kung ano-ano pang kanilang maisip para maipakita ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Alam niyo po ba na ang selebrasyong ito ay may Katolikong pinagmulan? Paano nga ba ito nagsimula at sino nga ba si Valentine? Sinasabing ang tinutukoy na Valentine ay siyang patron ng pag-ibig, mga kabataan at masayang pagsasama sa paniniwalang Katoliko. Ayon sa simbahan, maraming santo ang may pangalang Valentine na namuhay noon. Marahil ang santong tinutukoy na kaugnay sa selebrasyon ay ang paring Romanong si Valentinus na namuhay sa 3 siglo. Sinasabing ang santong ito ay pinugutan ng ulo noong 14 ng Pebrero taong 270 AD. Sa panahong iyon, ang Imperyong Romano ay pinamumunuan ni Claudius II na isang malupit na pagano. Ang nasabing pinuno ay nagbawal ng kasalan sa pag-aakalang ang mga lalaking Romano ay tumatangging sumali sa mga hukbo dahil sa ayaw mahiwalay sa kani-kanilang mga asawa at anak. Sinasabing si Valentinus ay sumuway sa utos ng emperor at patuloy at patago na nagkakasal ng mga batang magkasintahan. Dahil dito, siya ay naaresto at kinaladkad sa kulungan. Isang alamat ang nagsasabi na habang siya ay nakakulong, ay nagawa pa niyang magsulat sa kanyang kaibigan at nag-iwan ng katagang mula sa iyong Valentino, na sinasabing naging inspirasyon sa mga pagbati sa greeting cards na ginagamit natin sa ngayon. Sa layunin na himuking maging Kristiyano ang mga Romano, ang Papa Gelasius I ang nagtalaga ng opisyal na kapistahan ng santo sa 14 ng Pebrero taong 496 AD para palitan ng paganong piyesta na Lupercalia na may madugong pag-aalay ng mga hayop at paggamit ng kababaihan bilang palabunutan. Si Saint Valentine ay nasa opisyal na talaan ng mga santo ng simbahang Katoliko. Ngunit dahil sa hindi tiyak na katauhan at katagalan ng panahon, siya ay nawala sa pangkalahatang kalendaryo ng mga santo. Ngunit kung pag-ibig lamang ang pag-uusapan, si Saint Valentine ay pumapangalawa lamang sa dapat nating ipagdiwang sa araw ng mga puso. Nangunguna pa rin ang ating Panginoong Jesucristo na siyang pag-ibig na nagpakatao. Walang nakakahigit na pag-ibig sa pag-aalay ng buhay para sa kanyang kaibigan. Nawa ay sa pag-aalay natin ng pagmamahal sa ating mga sinisinta, huwag nating kalimutang alayan ng pagmamahal ang ating buong lumikha. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Hi! Welcome to Blessing Radio! May kasama ka! Lord, we want to just abide in your peace tonight, to remain here with you. I will enter your gates, filled with thanksgiving, and here in your courts I offer you praise. I am drawn by your love into your
courts. I offer you praise. I am drawn by your love into your presence, longing to worship you face to face. I will abide, I will stay with you, I remain with you in the shadow of your wings. My spirit will hide, I will abide here where I belong, where my heart grows strong in your wonderful presence, Lord. I will oh yes. Nalulumbay at nalulupaypay ang mga likha ng ating kamay. Siya ang buhay na di nabubuhay at nagbibigay buhay. Tayong lahat ay babaguhin, babaguhin, babaguhin. At ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Tayong lahat ay babaguhin, babaguhin, babaguhin. At ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Napapagal ang hinihimpilang pansamantalang lupang katawan. Siya ang bukal na pinagmumulan ng diwa ng walang hanggan. Tayong lahat ay babaguhin, babaguhin, babaguhin. At ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Tayong lahat ay babaguhin, babaguhin, babaguhin. At ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Papahirin ang bawat luha, kamatayan binabanta, at magiging kasalamuha na ng bayan ang may likha. Tayong lahat ay babaguhin, babaguhin, babaguhin. At ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Tayong lahat ay babaguhin, babaguhin, babaguhin. At ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. What's your favorite radio station? 102.7. 102.7. Dominican Radio.
Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Pebrero 20, ating pagnilayan ang inspirasyon ng ang kapangyarihan ng salita. Noong 1854, may isang maliit na bagong tipan na nahulog mula sa isang barkong pandigma sa isang daungan sa Japan. Nakita ito ng isang sailor na Hapon, pinulot mula sa dagat at ito'y napasa kamay ng isang general na Hapon na nagngangalang Murata. Di marunong magbasa ng English si General Murata, ngunit nakahanap siya ng isang maaaring magsalin nito sa kanya. Alam niyang ipinagbabawal ng batas ng Japan ang Kristyanismo at sino mang sumunod sa relihiyong ito'y nanganganib ang buhay. Ngunit nais niyang malaman ang tungkol dito at pasikreto niyang binasa ang bagong tipan. Wala siyang nakita roon na isang Diyos na galit o isang Diyos na malayo at walang kinalaman sa tao. Sa halip, nakakita siya ng isang Diyos na mapagmahal, na nagsugo ng kanyang anak sa mundo upang ipakita sa atin ang daan papuntang langit. Sa kalaunan, nanampalataya si General Murata sa Diyos na ito at hiniling na siya'y mabautismuhan. Ang kanyang pagkakumberte ay lumikha ng maliliit na alon na kumalat sa buong bansa. Ngayon, maraming Kristiyanong Hapon ang makakapagsabing naging mananampalataya sila sa pamamagitan ng isang nakarinig tungkol sa Kristyanismo mula kay General Murata. Bakit nakakapagbago ng buhay ng mga tao ang aklat na ito? Itinuro nito ang daan upang makalaya tayo mula sa paghilang pababa ng ating masamang likas at makaalis tayo sa suliraning pangtao. Nagdudulot ito ng pag-asa sa isang mundong walang pag-asa. Sinasabi dito na ang ating pinakamalaking problema'y may solusyon kay Hesukristo. Ang sinulat ng author ng aklat ng Hebreo, maraming taon na ang nakalipas, ay tulad ng babala ng isang epektibong preskripsyon. Huwag maging sobrang pamilyar sa Biblia, kundi ka handang baguhin nito ang buhay mo. You were not a mistake. You were not an accident. God intentionally made you specially for a purpose. It can be so easy to look at others and wish to be more like them, but God didn't plant you to be someone else. You are created the way God wanted you. He makes no mistakes. Ito po ang inyong lingkod na si kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. This is 102.7 FM. closer that you look, it's all a blur. I need a new today. Won't you save me from the selfishness that keeps me far from you? Hold me till I know I hear you say you're not looking for perfection, just a willingness is fine. You will always have my attention. You just wanna hear me say, save me.
dumarating ang paglubog ng araw, pagkadilim ay masisilayan sa buong kalawakan. Pagkatapos ay sa buhay ko'y tila ganito ang sasabihin. Masasabi ko lang, lagi mong pagkaisipin. Kaya iiwan, di papabayaan. Gaano man kadilim lang yung dinaraanan. Kaya iiwan, di papabayaan. Gaano man kadilim lang yung Buhay nitong bito, halos di makaya ng isip mo. Ikaw ba'y gulong-gulo na halos pikit na ang mata mo? At parang ka nang nalulunod sa lalim ng pagsubok. At di pa malaman kung nasaan ang daraanan. Basta ang lagi mong pakatatandaan, ang mga bagay na yan ay bawat pagsuko lamang. At iya'y pinahintulutan ng ating may kapal. Pagkat nais niyang patunayan. Kaya iiwan, di papabayaan. Gaano man kadilim lang yung dinaraanan. Kaya iiwan, di papabayaan. Gaano man kadilim lang yung dinaraanan. Di kanya iiwan, papabayaan. Gaano man kadilim lang yung dinaraanan. Kaya iiwan, di papabayaan. Gaano man kadilim lang yung Our time now is 2 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang guro. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus, sapagkat binigyan mo ako ng pagkakataon turuan ang aking mga pag-aaral araw-araw. Pagpalain mo ang aking isip, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang karunungang kailangan nila sa buhay. Pagpalain mo ang aking mga mata, O Panginoon, upang makita ko sa bawat isa sa kanila. Pagpalain mo ang aking mga labi, O Panginoon, upang maipahayag ko sa kanila ang katotohanan tungkol sa lahat ng bagay, at sa gayoy magabayan sila sa buhay. Pagpalain mo ang aking puso, O Panginoon, upang mahalin ko ang aking mga mag-aaral,
katulad ng pagmamahal mo sa akin. Pagpalain mo ang aking mga kamay, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang mga kasanayang kailangan at sa gayoy makahanap sila ng maayos na ikakabuhay. At bilang panghuli, pagpalain mo ang buong pagkatao, O Panginoon, upang ako'y maging buhay na halimbawa ng lahat ng mabubuting bagay na itinuturo ko sa kanila. Ang lahat nito ay hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Real friends are always going to be there by your side, even at times when you tell them to leave. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. The Colegio de San Juan de Letran Manawag will be having a homecoming on February 22, Saturday. The activities are at 7 o'clock in the morning. There will be a mass in the minor basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. At 8 a.m., there will be a parade, and the parade will start at the Town Plaza. The parade will end in Colegio de San Juan de Letran, Manawag Quadrangle. Reminders for the morning activity. All batches are encouraged to join the float contest and have fun. There will be first, second, and third place prizes. All batches are encouraged to wear their black t-shirts. For the evening activity, the Alumni Night will start with the registration at 5 p.m. And at 7 p.m., the program will start and the gates will be closed. Every batch is advised to bring their own food. However, food booths will be made available. The alumni ticket includes unlimited access to photo booth, giveaways, and raffle prizes. Tickets will still be available at the gate during the Grand Gala night. Other details will be posted by Batch 1980 in their FB account, Rosarian Laternites. For more details and information, please contact Batch 1980 or Miss Helen Fronda Marzan at 0928-167-9750 or Miss Carol Estigoy da Jose at 0917-513-0864. Come on, let's have fun! Siyempre, arriba! Siyempre, letran! Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan gaya ng kasal, patay at binyag ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin dyan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingay Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yon? Opo, binibili yan.
ay hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan, o kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba? Sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yon, nanggagaling po yan sa kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya hanggang ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero anong ginawa? Yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung konting-konti na lang nila sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingay Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Our Lady of the Rosary Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano? Sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Anong mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang inyong kasama, si Father Boots, na nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Basta malimit ay patungong langit. 102.7 Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. Sarap-sarap pa rin sa'yo, O Panginoon. Ang mga pagpapala mo
pupuri, ako'y lubos na nagtagumpay. Ang kaya lang ay bawat sa presensya mo, bawat sa iyong salita, bawat ang sikreto mo, kung bakit ako ang saya. Bawat sa presensya mo, bawat sa iyong salita, tulad ng isang isa, ako'y laging aw sa'yo.
number one radio station. The number one radio station. The number one radio station. The number one radio station. Number one station for Christ. To the FM. Manawag, Dominican Radio. May kasama ka. Ating ibibigay sa inyo ang mga kahulugan ng mga palatandaan sa kasal. Ang kordon. Ang kordon naman ay pinapatong sa balikat ng dalawang ikakasal na pautso ang hugis sa ibabaw ng belo. Ito ay sagisag ng tungkulin ng bawat isa sa buhay may asawa na dapat itataguyod ng dalawa. Ito rin ay sagisag ng pagkakaisa at hindi paghihiwalay bilang mag-asawa. Ito po ang mga kahulugan ng mga palatandaan sa kasal. Wishing everyone a beautiful and blessed afternoon. Before you spoke it to be, you were the King of Kings. Yeah, you were, yeah, you were. And now you're reigning still, enthroned above all things. Angels and saints cry out, we join them as we sing. Glory to God, glory to God, glory to God forever. Glory to God, glory to God, glory
siyam na taon na lang. Kailan kaya, kailan kaya? To see your glory, we want to know your grace. We want to feel your presence. We want to see your face. We humbly bow before you. Listen for your voice, and Lord, we welcome you into this place. Lord, we welcome you into this place. We welcome you tonight, God. Lord, we welcome you into fill this house with your glory tonight. Oh Lord, we welcome you into this place. We want to see your glory. We want to know your grace. We want to feel your presence. To see your face, we humbly bow before you. We listen for your voice, and Lord, we welcome you into this place. Welcome him tonight. Lord, we welcome you into this place. Lord, we welcome you into this place. We welcome you, Lord. Lord, we welcome you into this place. Hallelujah. We welcome you, Father. And with our praises tonight, we build a throne. For you inhabit the praises of your people. You are enthroned on our praises tonight, God. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag.
The Colegio de San Juan de Letran Manaoag will be having a homecoming on February 22, Saturday. The activities are at 7 o'clock in the morning there will be a mass in the minor basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. At 8 a.m. there will be a parade and the parade will start at the town plaza. The parade will end in Colegio de San Juan de Letran, Manaoag Quadrangle. Reminders for the morning activity. All batches are encouraged to join the float contest and have fun. There will be first, second, and third place prizes. All batches are encouraged to wear their black t-shirts. For the evening activity, the Alumni Night will start with the registration at 5 p.m. And at 7 p.m., the program will start and the gates will be closed. Every batch is advised to bring their own food. However, food booths will be made available. The alumni ticket includes unlimited access to photo booth, giveaways, and raffle prizes. Tickets will still be available at the gate during the Grand Gala night. Other details will be posted by Batch 1980 in their FB account, Rosarian Laternites. For more details and information, please contact Batch 1980 or Miss Helen Fronda Marzan at 0928-167-9750 or Miss Carol Estigoy de Jose at 0917-513-0864. Come on, come on, let's have fun! Siyempre, arriba! Siyempre, Letran! Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. So many songs, listen to
tanggapin mo. Walang hanggan ang papuri na alay. Panginoon, tanging sa'yo ibibigay. Hanggat may tinig ako, patuloy na aawit sa'yo, ihahayag ang banal na ngalan mo. Tuwing nang ako'y naliligaw, hinahanap mo, at ako'y inaakay sa landas na nais mo. Wala nang hihigit pa sa pag-ibig mo. Walang hanggan ang papuri na alay. Panginoon, tanging sa'yo ibibigay. Hanggat may tinig ako, patuloy na aawit sa'yo, ihahayag ang banal na ngalan mo. Bawat saglit ng buhay ko, hanggang sa pagtanda, maglilingkod sa'yo, hindi magsasawa, hindi magsasawang dakilain ka. Walang hanggan ang papuri na alay. Panginoon, tanging sa'yo troubled and I am weighed down, then I like to think of how this lonesome world would be if I could see your face or hold you in my arms. If you were mine, if you were mine, if you had a bad dream, I would jump inside
would fight for you with all the strength that I could find. I would lead you home by your tiny hand if you were mine, if you were mine. Sing of love on the blackest night. I would sing of God and how His goodness fills our lives. I would sing to you till the morning light. If you were mine, if you were mine, I would sing to you till the morning light. If you were mine, if you were mine. The number one radio station. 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 For one station for Christ. To the FM. Manawag. Dominican Radio. May kasama ka. Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for February 20th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate Blessed Jacinta and Francisco Marto. Those of us who are of a certain age can vividly recall the rich story of Fatima we learned about as children. That story begins in 1917 in a city 100 or so miles north of Lisbon. It was a time of great turmoil in Portugal and in Europe as well. It was into this setting that the Blessed Mother came between the months of May and October, appearing to three young shepherd children, Francisco and Jacinta Marto and their cousin Lucia dos Santos. Mary asked the children to return to that spot on the 13th of each month for the next half year. She also asked them to learn to read and write and to pray the Rosary to obtain peace for the world. She instructed the children to pray for sinners and for the conversion of Russia. Up to 90,000 people gathered for Mary's final apparition at Fatima on October 13th, 1917. Within 2 years, Francisco was dead of influenza. Jacinta's death followed soon after. Lucia, their cousin, became a Carmelite nun. She was still living when Jacinta and Francisco were beatified by Pope John Paul II in the year 2000. She died in February 2005 at age 97. There's more about the saints, along with inspiration and Catholic resources, at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Happy Thursday! Never define yourself by your relationship status, your income, your looks. It's your generosity, kindness, and compassion that counts. Happy Thursday!
at your feet will I lay the treasures of my heart. I kneel in sacrifice to you. Lord, take my life and sanctify it for your use. All that I have is all that you've given me. There is nothing I have that you haven't given me. All that I have is by your grace, yes, by your grace alone. All that you've given me, I want to give it back to you. Lord, at your feet will I lay my life, and Lord, at your feet will I lay the treasures of my heart. I kneel in sacrifice to you. Lord, take my life and sanctify it for your use. All that I have is all that you've given me. There is nothing I have that you haven't given me. All that I have is by your grace, yes, by your grace alone. All that you've given me, I want to give it back to you. All that I have is all that you've given me. There is nothing I have that you haven't given me. All that I have is by your grace, yes, by your grace alone. All that you've given me, I want to give it back to you. All that you've given me, I want to give it back to you. Each one of us in the body of Christ is showered with gifts from the heavens above. And if each one of us will share to the world the gifts within us, we will grow in grace. Growing together in grace, sharing the gifts of the Spirit, living in God's embrace, growing together in grace as the body of Christ, the body of Christ. With each of our gifts, let's help build the church. The fountain of love will flow from above. In love and commitment, move on and renew. Continue the search. We will grow in grace. Growing together in grace, sharing the gifts of the Spirit, living in God's embrace. Growing together in grace as the body of Christ.
shall come to meet me. I will wait for you. Oh, you His strength, for God is my defense. My God of mercy shall come to meet me. My God of mercy shall come to meet me. Deliver me from my enemies, oh my God. Defend me from those who rise up against me. Deliver me from the workers of iniquity and save me from bloodthirsty men. I will wait for you. Oh, you His strength, for God is my defense. My God of mercy shall come to meet me. I will wait for you. Oh, you His strength, for God is my defense. My God of mercy shall come to meet me. My God of mercy shall come to meet me. But I will sing of your power. Yes, I will sing aloud of your mercy in the morning. For you have been my defense and refuge in the day of my trouble. To you, oh my strength, I will sing praises. For God is my defense. For God is my defense. For God is my defense. My God of mercy. That I will sing of your power. Yes, I will sing aloud of your mercy in the morning. Yeah, for you have been my defense and refuge in the day of my trouble. To you, oh my strength, I will sing praises. For God is my defense. For God is my defense. For God is my defense. My God of mercy. I will wait for you. Oh, you His strength, for God is my defense. My God of mercy shall come to meet me. I will wait for you.
3 o'clock afternoon prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin sa ikatatlo ng hapon. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumadaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, kami ay nananalig sa iyo. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Good friends are hard to find, harder to leave, and impossible to forget. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais mo naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 16 ng Pebrero, 5 linggo sa ordinaryong panahon. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Do not think that I have come to annul the law and the prophets. I have not come to annul them, but to fulfill them. I tell you this, as long as heaven and earth last, not the smallest letter or dot in the law will change, until all is fulfilled. So then, whoever breaks the least important of these commandments, and teaches others to do so, will be the last in the kingdom of heaven. On the other hand, whoever obeys them, and teaches others to do the same, will be great in the kingdom of heaven. I tell you, if your sense of right and wrong is not keener than that of the lawyers and the Pharisees, you will not enter the kingdom of heaven. You have heard that it was said to our people in the past, do not commit murder. Anyone who murders will have to face trial. But now I tell you, whoever gets angry with a brother or sister will have to face trial. Whoever insults a brother or sister is liable to be brought before the council. Whoever calls a brother or sister fool is liable of being thrown into the fire of hell. So, if you are about to offer your gift at the altar, and you remember that your brother has something against you, leave your gift there, in front of the altar. Go at once and make peace with your brother, and then come back and offer your gift to God. Do not forget this. Be reconciled with your opponent quickly,
when you are together on the way to court. Otherwise, he will turn you over to the judge, who will hand you over to the police, who will put you in jail. There you will stay until you have paid the last penny. You have heard that it was said, "Do not commit adultery." But I tell you this, anyone who looks at a woman with lustful intent has already committed adultery with her in his heart. So, if your right eye causes you to sin, pluck it out and throw it away. It is much better for you to lose a part of your body than to have your whole body thrown into hell. If your right hand causes you to sin, cut it off and throw it away. It is better for you to lose a part of your body than to have your whole body thrown into hell. It was also said, anyone who divorces his wife must give her a written notice of divorce. But what I tell you is this: if a man divorces his wife, except in the case of unlawful union, he causes her to commit adultery. And a man who marries a divorced woman commits adultery. You have also heard that people were told in the past, "Do not break your oath. An oath sworn to the Lord must be kept." But I tell you this, do not take oaths. Do not swear by the heavens, for they are God's throne, nor by the earth, because it is his footstool, nor by Jerusalem, because it is the city of the great king. Do not even swear by your head, because you cannot make a single hair white or black. Let your yes mean yes, and your no mean no. Anything else you say comes from the evil one. Minsan nagreklamo ang demonyo sa Diyos. Alam mo, hindi ka makatarungan. Napakaraming tao na ang gumagawa ng kasalanan, pero pinapatawad mo pa rin sila. Sa katunayan, marami sa kanila paulit-ulit nang nagkakasala at paulit-ulit nang ginagawa ang isang kasalanan, pero malugod mo pa rin silang tinatanggap. Ako, nagkasala lang minsan, pinarusahan mo na ako habang buhay. Ngumiti lang ang Diyos at mahinahon siyang sinagot at sinabing, "Bakit? Minsan ba'y naisipan mong humingi ng tawad?" Bakit ba ang hirap humingi ng tawad? Bakit sa tuwing lumalapit tayo sa taong gusto nating hingan ng kapatawaran, ay tila ba may humihila sa atin palayo at sinasabing, "Huwag na lang kaya"? Nakakahiya? Nakakatakot? O iniisip mong hindi ikaw yung uri ng tao na humihingi ng tawad? Ngayong linggo, sinasabi ng ating Panginoon na humingi agad ng tawad mula sa mga taong nakaaway mo at magpatawad kung meron mang nagkasala sa iyo. Ayon sa isang manunulat, may 3 rason kung bakit mahirap humingi ng tawad. Una, ay dahil tila parang nawawalan tayo ng kapangyarihan, ng lakas. Ramdam natin na tayo ay lumiliit at bumababa. Bakit? Ito marahil ay dahil sa masyado na tayong nagiging mataas. Mataas ang tingin natin sa ating sarili. Kaya magpakumbaba, sapagkat ang taong mapagkumbaba ay hindi nahihirapang magpatawad. Pangalawang rason, natatakot tayong humingi ng tawad dahil hindi natin alam kung ano ang sagot na ating makukuha. Natatakot tayong hindi nila tanggapin ang ating mga pasensya. Natatakot tayo na baka negatibo ang sagot na ating makukuha. Natatakot tayo. Totoo, nakakatakot, sapagkat lingid sa ating kaalaman ang kanilang tugon.
pero hindi ka dapat mabahala sa sagot nila, sapagkat mas importante na humingi ka ng kapatawaran at ginawa mo ito ng taos-puso at totoo. Makikita naman nila ito at nasa kanila na rin kung tatanggapin nila ito o baka kailangan pa ng panahon upang ang sakit at sugat ay maghilom. Pangatlo, nahihirapan tayong humingi ng tawad dahil natatakot tayong harapin ang totoong tayo. Natatakot tayo sa katotohanang sa kabila ng ating mga naabot, sa kabila ng ating katandaan, sa kabila ng ating mga pagdadasal, ay meron pa ring kulang sa ating sarili, na nagkakamali din tayo, na minsan tayo ang may mali at may kasalanan. Kaya nga dapat nating harapin ang mga katotohanang ito na tungkol sa ating sarili at tanggapin natin ito. Sa ganitong pamamaraan, mas madali ang humingi ng tawad. Sa mga dahilang ito, alin ang nakikita nating totoo sa atin? O kung hindi alin, ilan? Isa? Dalawa? Lahat? Dapat natin itong harapin. Kung wala, pagpalain ka ng Diyos sapagkat mas madali sa iyo ang humingi ng tawad. Lagi nating tatandaan na ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang mahina ka. Sa halip, ito'y nagpapakita na matapang ka sapagkat tanging mga matatapang at malakas lang ang kalooban ang nakakagawa nito. Kaya huwag tayong matakot na lumapit sa mga taong nasaktan natin, lalong-lalo na sa Diyos, at humingi tayo ng kapatawaran. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po, dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. The Colegio de San Juan de Letran, Manaoag will be having a homecoming on February 22, Saturday. The activities are at 7 o'clock in the morning. There will be a mass in the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. At 8 a.m., there will be a parade, and the parade will start at the Town Plaza. The parade will end in Colegio de San Juan de Letran, Manaoag Quadrangle. Reminders for the morning activity. All batches are encouraged to join the float contest and have fun. There will be first, second, and third place prizes. All batches are encouraged to wear their black t-shirts. For the evening activity, the Alumni Night will start with the registration at 5 p.m. And at 7 p.m., the program will start and the gates will be closed. Every batch is advised to bring their own food. However, food booths will be made available. The alumni ticket includes unlimited access to photo booth, giveaways, and raffle prizes. Tickets will still be available at the gate during the Grand Gala night. Other details will be posted by Batch 1980 in their FB account, Rosarian Laternites. For more details and information, please contact Batch 1980 or Miss Helen Fronda Marzan at 0928-167-9750 or Miss Carol Estigoy de Jose at 0917-513-0864. Come on, come on, let's have fun! Siyempre, arriba! Siyempre, Letran! Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. 102.7 Manaoag Dominican Radio. You have Manaoag
natin to. We bow our hearts, we bend our knees. Oh Spirit, come make us humble. We turn our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. So give us clean hands and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. And give us clean hands and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. We bow our hearts. We bow our hearts. We bend our knees. Oh Spirit, come make us humble. We turn our eyes. We turn our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. So give us clean hands and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Give us clean hands, oh God, and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God of Jacob. Give us clean hands, so give us clean hands, and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. And give us clean hands, oh God, and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God of Jacob. Oh God of Jacob. We just stretch our hands to God and ask Him that. Give us clean hands, give us pure hearts, and let us not lift our souls to another. Give us clean hands, oh God, and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Oh God, let us be a generation that seeks
seek your face, oh God of Jacob. Oh God, let's be a generation that seeks your face, oh God of Jacob. Oh God of Jacob. God of Abraham, Isaac, and Jacob. And you are the only one and true God. Kasama natin to. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombase OP sa kanyang tips for happiness. Use money to serve a noble purpose. Money is good, no doubt about it. There are, however, other aspects in your life that are a lot better. Money can definitely increase your happiness, but wanting more money can be bad to some extent. There are so many other opportunities that can make you feel happier. Certain individuals claim that money is the source of all evils. This is the reason why some people will always be poor. Perhaps they are born from parents who are hard up with money. They came to believe that money is evil and that if they want to be closer to God, they have to profess the vow of poverty. In their minds, they think that if they remain poor, they will have a good reason to be in the same company of friends that they used to have. They do not have to change lifestyle or to give up the usual thing they do. They do not have to make their lives complicated. They may not have all the wealth in the world, but at least they think that their lives are not as stressful as that of their rich neighbors. By being poor, they can criticize their relatives who are indifferent and insensitive to their needs. They will have more reasons to blame the government for their misery. They will have a more valid excuses to beg for help rather than to look for a job. Money, when used properly, can empower us to help others. With it, we can freely donate for a good cause and participate in charitable activities. Some people have yet to learn on how to be comfortable with money. You will have to get rid of the notion that if they will prosper, others will have to suffer. As you work harder, expand and invest, be comfortable to earn more and save time for the future. Do not simply wish to have more money. Believe that life will bless you with money in abundance. Be happy. Happy people have the necessary skills to earn more than what they need and enjoy the product of their labors. They use money as their tool to improve their condition and that of others. They do not subscribe to the idea that if they get rich, others will have to be poor. They welcome prosperity with open arms and consider material gains as blessings from above. Put in mind that money and what it can buy can be a source of comfort in so many ways. It is never evil for as long as it does not blind you to see the things that money cannot buy. So use money to serve a noble purpose by helping other people. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. Hi! Welcome to Blessing Radio! May kasama ka! In my heart, I know my Savior lives.
be there. In His glory, in His new life we partake. For I have seen and touched Him risen. To all the world will I proclaim His majesty. With joy I sing to tell His story, that in our hearts may live His memory. In my heart I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. Over sin and death He has prevailed. In His glory, in His new life we partake. And all the earth shall bow before His blessed name. All will adore on bended knee. His truth shall reign, so shall His justice. In Christ my Savior let all glory be. In my heart I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. Over sin and death He has prevailed. In His glory, in His new life we partake. In my heart I know my Savior lives. In His glory, in His new life we partake. 102.7. Mga kasama, I have something for you. Honor your parents. The family must be united in love. Parents love, care for, correct, and protect their children. In turn, children have their duties to perform. How can children honor their parents? By loving, respecting, and obeying them. Children can show their love for their parents by doing things which they know will please them. Does your mother like condiment and balito music? Then turn off that rock music for a while and give your mother's ear a break by letting her listen to her kind of music. Does your father enjoy reading? Then why not buy him a pocketbook or a copy of Reader's Digest or any reading material from your own savings? Children show their love for their parents when they help them to do even little tasks that will lighten their work, like running errands for them. They should try not to make their parents angry, think badly, or speak badly of them. Children can show their respect for their parents by receiving their advice and corrections willingly, by excusing their faults, by not being ashamed of them, even if they lack schooling or not so good looking. They show disrespect when they are impolite in talking with their parents or when they quarrel with each other. You can just imagine how parents feel when, for example, they see their children bickering and fighting. Children show their obedience to their parents when they do cheerfully what their parents tell them to do. They must not go with bad companions or be lazy in their studies. They must not do anything that they would be ashamed to let their parents know. Children, tell your parents
about their friends and social life. They should let their parents know where they are going when they leave the house. They should discuss their problems with their parents. Parents love and care for their children so much that they will say and do only the things they will know will be good for their children. Finally, children must pray for their parents for their strength, long life, and happiness. Manawag Dominican Radio. There's a struggle that is fought to be welcomed, to be cared for, to be at home. Today, when our life seems bought and used, there's a struggle to belong, to be free and to be a gift to everyone. We call our families, rise up and raise your hands as one. Come show the world the love that binds all God's children into one. We call our families, share the treasure that's in your hands. What can save us now? What can lead us now? What can make us all be one? Only selfless love. Jesus showed the world that only selfless love can bring 100-fold of fathers, mothers, brothers, sisters, homes, where peace and mercy reign, where faith and hope remain, where life begins and ends in God's embrace. Calling all families, let's make it happen through only selfless love. Like the Holy Family with Jesus, Joseph, and Mary, homes where true love begins, love rejoices, love embraces. We call all families, rise up and raise your hands as one. Come show the world the love that binds all God's children into one. We call all families, share the treasure that's in your hands. What can save us now? What can lead us now? What can make us all be one? Only selfless love. Jesus showed the world that only selfless love can bring 100-fold of fathers, mothers, brothers, sisters, homes, where peace and mercy reign,
lucky to be alive. I've been troubled since the day that I got here, troubled to the day that I disappear. That'll be the day that I finally get it right. There is hope for me, yeah, because God won't forget all the plans He's made for me. I have to wait and see. He's not finished with me yet. He's not finished with me yet. I never really was that good in school. I talked too much, broke the rules. Teachers thought I was a hopeless fool, alright. I don't know how, but I made it through. It's one of those things that you gotta do. I always had a knack for telling the truth. There is hope for me, yeah, because God won't forget all the plans He's made for me. I have to wait and see. He's not finished with me yet. He's not finished with me yet. Still wondering why I'm here, still wrestling with my fear, but oh, He's up to something. And the farther on I go, I've seen enough to know that I'm not here for nothing. He's up to something. So now's my time to be a man. Follow my heart as far as I can. No telling where I'm ending up tonight. I never slow down, or so it seems, but singing my heart is one of my dreams. All I gotta do is hold on tight. There is hope for me, yeah, because God won't forget all the plans He's made for me. I have to wait and see. He's not finished with me yet. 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 I lie awake, thinking of the days gone by, wishing that you're still here with me, baby. I was wrong, and now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling whenever you're around me. I feel different in your arms with the way you touch me. I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. See these tears that keep falling from my eyes, wishing that I never
that it's you and me all this time. All this time. All this time. Our station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manawa Dominican Radio FM. Pueblo Amante de Maria, ang bayang sumisinta kay Maria. Ganito ituring ang Pilipinas at ang kaugnayan nito kay Nang Maria. Ang pagsintang ito ng mga Pilipino kay Maria ay kapansin-pansin sa dami ng mga dambana, parokya at bisitas na nakatalaga sa karangalan ni Maria. Makikita din ang pagmamahal ng mga Pilipino kay Maria sa kanilang masidhing debosyon sa pagdarasal ng Santo Rosario sa 862 na dambana at parokya sa buong kapuluan na nakatalaga sa karangalan ni Maria, may 4 na natatangi na itinatag ng mga Dominikong misyonero. Ito ay ang pambansang dambana ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario de la Naval de Manila sa lungsod Quezon, ang dambana ng Birhen ng Santo Rosario ng Manawag sa Pangasinan, ang dambana ng Birhen Milagrosa del Rosario del Pueblo de Orani, Bataan, ang Basilica Minore ng Nuestra Señora de Piat sa Lambak ng Cagayan, ang pambansang dambana ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario, La Naval de Manila sa lungsod Quezon ay kilala rin bilang Santo Domingo Church, na italaga bilang pambansang dambana noong 1954 ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Nakalagak dito ang Milagrosa at pinakamatandang imaheng yari sa ivory ng Birhen ng Santo Rosario. Sa kanya hiniling ng mga Katolikong sundalong Pilipino at Espanyol noong 1646 ang tagumpay nila sa pakikidigma laban sa mga mananakop na Holandes. Kahit sakay lamang ng 3 galyon at nakidigma sa 18 barkong pandigma ng mga Holandes, nagawa pa ring pinsalain ng mga puwersang Pilipino at Espanyol ang mga kalaban at puwersahin ang mga itong kalimutan na ang balak na pagsakop sa Pilipinas. Ang tagumpay ay ginugunita taon-taon tuwing 2 linggo ng Oktubre sa isang maringal na prosesyon. Noong 1974, itinanghal bilang patrona ng lungsod Quezon ang Birhen ng Santo Rosario at noong 2012, idineklara ang pambansang dambana bilang isang pambansang yamang pangkalinangan o National Cultural Treasure. Ang dambana ng Birhen ng Santo Rosario sa bayan ng Manawag, Pangasinan ay balot ng napakaraming hiwaga at himalang nakamit sa tulong ng panalangin ng Inang Maria. Nakalagak dito ang mapaghimalang imahen ng Birhen ng Santo Rosario na yari din sa ivory at dinala ni Padre Juan de San Jacinto Opi mula sa Espanya noong simula ng misyon ng mga Dominiko sa lugar na iyon. Noong April 20, 2011, inaprubahan ni Papa Benito XVI ang deklarasyon ng Special Bond of Spiritual Affinity in Perpetuity ng dambana sa Papal Basilica ng Santa Maria Maggiore sa Roma. Ito ay nangangahulugan na ang sino mang bumisita sa dambana ay maaring magkamit ng plenary indulgence kapara ng maaring matanggap ng sino mang bumisita sa Basilica ng Santa Maria Maggiore sa Roma. Sa kondisyong siya ay mangungumpisal bago o matapos ang paglalakbay,
tatanggap ng komunyon habang nasa paglalakbay at magdarasal para sa kapakanan ng Santo Papa. Ito ang unang dambana sa buong kapuluan na naideklara bilang affiliate ng isang papal basilica. Sa mga dambanang nabanggit, makikita ang maningas na pagmamahal ng mga Pilipino kay Maria bilang kanilang ina at reyna. Bawat pader, kisame, pinta, dibuho, adorno at iba pa na matatagpuan sa mga dambanang ito ay simbolo ng pasasalamat kay Maria para sa kanyang pagdalangin para sa kanyang mga anak patungo kay Kristo. Happy Thursday! Don't worry about those who talk behind your back. They are behind you for a reason. Happy Thursday! Bukas ay sasalubungin ang araw, tinig mo ay lilipad. Ang bawat araw nitong aking buhay, lagi kong natatanaw. Mahirap, mayaman na may alinlangan, may galit, may pusong uhaw.
time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namin pinagrarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito, kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina na aming Panginoong Yesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Throughout life, people will make you mad, disrespect you, and treat you bad. Let God deal with the things they do, 'cause hate in your heart will consume you too. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal, patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin yan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yun? Opo, binibili yan. Ay, hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan. O, kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba? Sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yon, nanggagaling po yan sa
kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya hanggang ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero anong ginawa? Yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung kaunting-kaunti na lang sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingayen Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Lady of the Rosary, Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano, sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Anong mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay kaya sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang iyong kasama, si Father Butch, na nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. The Colegio de San Juan de Letran Manawag will be having a homecoming on February 22, Saturday. The activities are at 7 o'clock in the morning. There will be a mass in the minor basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. At 8 a.m., there will be a parade, and the parade will start at the Town Plaza. The parade will end in Colegio de San Juan de Letran, Manawag Quadrangle. Reminders for the morning activity. All batches are encouraged to join the float contest and have fun. There will be first, second, and third place prizes. All batches are encouraged to wear their black t-shirts. For the evening activity, the Alumni Night will start with the registration at 5 p.m. And at 7 p.m., the program will start and the gates will be closed. Every batch is advised to bring their own food. However, food booths will be made available. The alumni ticket includes unlimited access to photo booth, giveaways, and raffle prizes. Tickets will still be available at the gate during the Grand Gala night. Other details will be posted by Batch 1980 in their FB account, Rosarian Laternites. For more details and information, please contact Batch 1980.
or Miss Helen Fronda Marzan at 0928-167-9750 or Miss Carol Estigoy de Jose at 0917-513-0864. Come on, come on, let's have fun! Siyempre, arriba! Siyempre, letran! Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. 102.7 Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. Joyful, joyful, we adore you, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before you, opening to the sun above. Sadness, drive the dark of doubt away. Joyful, joyful, we adore you. Hearts unfold like clouds before you. Joyful, joyful, we adore you. Joyful, we adore you. Reflect your rays. Stars and angels sing around you, center of unbroken praise. Melt the clouds of sin and sadness, drive the dark of doubt away. Joyful, joyful, we adore you. Hearts unfold like clouds before you. Joyful, joyful, we adore you. Joyful, we adore you. God our Father, Christ our Lord, on the love our life, teach us how to love each other, lift us to the joy divine. Oh God our Father, Christ our Lord, on the love our life, teach us how to love each other, lift us to the joy divine. Oh God our Father, Christ our Lord, on the love our life, teach us how to love each other, lift us to the joy divine. Joyful, joyful, we adore you.
The number one radio station. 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 Number one station for Christ. Through FM. Manawag, Dominican Radio. May kasama ka. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one man a day for February 20, entitled Sin Against the Holy Spirit, taken from the book of Matthew chapter 12 verse 31. Every sin or blasphemy can be forgiven except blasphemy against the Holy Spirit, which can never be forgiven. Insight. Sin against the Holy Spirit is unforgivable. Holy Trinity is God. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Holy Spirit is the highest among human spirits and other spirits. To corrupt or doubt the Holy Spirit is a mortal sin. Reminder: avoiding a fight is a mark of honor. Only fools insist on quarreling. From Proverbs chapter 20 verse 3. This is again your DJ Sky sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Good afternoon everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka.
and begin again as godly men. Though we know we sometimes stumble, may the promise we strive to keep be to honor you with all our hearts and to worship at your feet. Lord, as we enter in, we pledge to live as godly men. Lord, help us turn from sin and begin again as godly men. And as we enter in this covenant, we will seek your holy face to become men of integrity, perfected by your grace. Lord, as we enter in, we pledge to live as godly men. As we enter in this covenant, we will seek your holy face to become men of integrity, perfected by your grace. By your grace, Lord, as we enter in, we pledge to live as godly men. Lord, help us turn from sin and begin again as godly men. As godly men. I know I'm mad about you, but I only see your shadow. I am lost without you, baby. Whenever I turn my back from your light, I sit and look back in the dark. Until I fall so far away from your side. Feeling touch the bruise in my skin and the broken wings of my dreams. Heal my souls in a downward swing. Whenever I choose the wrong from the right, I spend first life of its spark. Watch out, another goes another way from your light. Oh my Lord, I've gone so far away. Now hear my cry and listen as I pray, oh Lord. I beg you stay, have mercy, Lord, show me the way. I
dreams. Heal my souls in a downward spin whenever I choose the wrong. From the right I spit and curse like I've been start or chart. Another goes another way from your flight. Come save me. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. This is Father Butch Bombasa giving you the positive action plan for February 20. The two kinds of people who never get ahead are those who do only what they are told and those who will not do what they are told. It's hard to say which would be more discouraging, drifting from a job to job because you're always the first to be laid off, or laboring in monotonous obscurity at the same job. The first results from not doing what you are told to do, the second from doing only what you are told to do. You can get by for a time following either approach, but you will never get ahead. Personal initiative is more important in today's enlightened, high-tech workplace than it was during the industrial age, when the ability to follow orders was a critical skill. As technology makes many supervisory functions obsolete, every one of us is expected to do more with less, determine what needs to be done and to do it. Don't wait to be told. Know your company and your job so well that you can anticipate what needs to be done, then do it. And this is Father Butch Bombasa giving you the positive action plan for February 20, which is the two kinds of people who never get ahead are those who do only what they are told and those who will not do what they are told. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. Ininyo ang katulad
Alam ko ako'y walang lakas, gaya ng hindi kayang pahiran sa mukha. Ngunit binigyan mo pa ng isang pagkakataon. Wala nang papantay sa alay na pag-ibig mo. Walang hanggan pag-ibig mo, Jesus, pinatunayan mo doon sa krus. Ikaw ang tunay na halimbawa ng tunay na pagmamahal. Ngayon ang buhay sa'yo'y ibibigay, huwag nawang mawahalay sa iyong mga kamay. Kung ako may madapa o muling lumuha, alam kong bukas lagi ang iyong awa, oh Jesus. Alam ko ako'y walang lakas, gaya ng lamig ang pahiran sa mukha. Ngunit binigyan mo pa ng isang pagkakataon. Ngayon'y papahayag sa lahat pag-ibig mo. Walang hanggan pag-ibig mo, Jesus, pinatunayan mo doon sa krus. Ikaw ang tunay na halimbawa
The number one radio station. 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 Number one station for Christ. To FM. Manawag. Dominican Radio. May kasama ka. Hi and hello, this is your friend Father Butch Bombase, OP, giving you a thought for today. And our thought for today is gossip. Gossip is a common pastime of people in groups that sit around a lot. It can kill reputations and actually kill people. Gossip means